one-stop shop siya ng lahat ng figures or toys na gusto nyo i-collect. Yes. Parang trophy. Explain mo bakit maganda siya. Bakit maganda yan, sir? Kasi po ito, resin figure na to, sobrang mura po. First, I grew up talaga na mahilig. Way back 90s, 80s, may mga cartoons talaga na syempre pag may lumabas na toys and mga classmates mo meron. And then, deprived ka kasi hindi naman kayo may pera para makabili ng ito. So, eventually, ako yung tao nung nagka-work na, dun pa lang ako nakabili ng sarili kong toys. Para sa akin kasi toys are nakatanggal na stress. And then, yun, dun na nag-start. And then, sila din, eventually, nagkahilig. Iba yung toys ng bata. Pero nung lumalakas sila, yan, sila magkukwento na nagkaroon sila ng passion na rin sa toys. So una po, wala talaga kaming, hindi namin naisip na mag-collect. Nung si Daddy po, nagko-collect na nun, talagang wala po kami alam sa laruan. Nanonood lang po kami ng anime. Sa anime talaga kami nakakuha nun. Pero nung simula nagka-collection siya, parang ang ganda po sa feeling na meron din laruan. Nakakapagpasaya nga talaga. It all started nung pandemic actually. After COVID, hindi ako naka-recover agad, which is eventually, hindi ako nakabalik sa work. Tumatanda na rin, so high blood, hindi na pwede. As a call center agent, hindi naman laging shifting na pwede pang gabi. So I think we need something na another income na hindi delikado sa sa health ko. Namuhunan kami, it started 15,000 only. Nakabili kami ng around 20 figures siguro. From that, eto na po siya. Yung genre namin kasi is more on anime figures. Characterized by anime, mga anime sa Japan. Kasi po ito, resin figure na to, sobrang mura po. Napakalakas. Tapos ang laki, tapos complete Lakers team, 7 sila. Sila Goku, Vegeta, Frieza. Really? Ang each po nito, nasa 6'5" up. Sa hobby kasi natin is, alam naman natin, pricey, di ba? As a collector kasi nung nag-start ako din, ang hirap bumili ng toy na mahal. Ang habol namin is maibigay namin, ma-offer namin sa collector na mas mababa yung price. Ang ginagawa po namin, 24 hours po kaming active sa online. Tumitingin ng mga pwedeng bilhin, pwedeng i-sell. Pipiliin po namin yung pinakamagandang deal as possible para mabigay namin sa mga buyers namin yung magandang price. Dito po makita, dito MKE Studio Zoro, 1/6 scale. Maki-san Studio, 1/6 scale din. Ito, medyo special to kasi number 1 siya sa buong mundo. So ano siya, Princekin Studio number 1. Number 1 made. 24 Studio Zoro. Medyo hard to find na din. And 1/4 scale Alcina. Si Morrigan. DLC. Yes, I know. Morrigan. Pinoy made siya, 1/6 scale na Jiren. Ito na po 1/6 scale na Frieza. Dual body. Kasama yan. And ito, PVC siya na IK na hard to find. Dito lang po 1/4 scale na BOA, cast of resin. And PJ Studios, 1/2 bust Marvels. Spidey, Thanos, Iron Man, and Black Panther. Meron kaming One Piece, pinakasikat ngayon. And then we have Dragon Ball Z, yung mga bago na Demon Slayer, Slime, Naruto, Baki, Jujutsu Kaisen, may Remram din. Dumadami na rin yung Marvels namin. Halos lahat ng anime na ma-figure mo, eventually kapag meron nagtanong sa amin, hahanap kami para sa'yo. Meron tayo ditong TX Studio 1/6 scale na Son Goku, Lakers. Meron tayong Supreme na Goku 1/6 scale din. Meron tayong cute na Baby Goku. Yung page po namin sa Facebook is Blessed Toys and Figures. Tapos, ang location po namin is Santo Rosario, Vicho Mico Street, San Fernando, Pampanga. Sa tabi lang ng SM Downtown. Open po kami from 9 AM till 6 PM. Normally po wala kaming day off.
everyday po kami pumapasok. Sa lahat po, ini-invite namin kayo. You can come and visit us dito sa Blessed Figures, San Fernando, Pampanga. Tabi lang po kami ng SM Downtown. Lahat po ng anime figures na meron kami. You can also visit our page. Kung may gusto kayong pahunt ng mga figures, we can offer the best prices for you.